Hi guys! Ang hirap kapag nasa adult stage ka na, no? Kasi habang dumadagdag yung responsibilities, dumadami rin yung sakit. Hindi lang heartache, kundi pati body ache. So I recommend using this mini massage gun from Super Ace for relaxation of our muscles. Kasi guys, kailangan natin pangalagaan yung mga sarili natin. So kung ikaw yung tipo ng tao na walang oras para magpamassage, bumili ka nito. Lightweight lang and portable. Buksan natin. Meron siyang 4 na massage head. So meron U-shaped, meron spherical, meron flat head, and meron bullet or the conical. So this is the massage gun in frostal pink. So available to in other colors. So check nyo na lang. So dito muna tayo sa mini massage gun. Ito yung button niya. Kapag i-open nyo, ilo-long press nyo. And ilo-long press nyo din kapag i-off. Ito yung saksakan niya. Type C siya. Itong spherical, sa various parts of the body naman siya. And ito namang flat head, bagay siya sa mga large muscle groups like yung glutes, sa back, sa hamstring, sa thigh. Kasi mamamassage niya talaga ng maigi. Then yung U-shape, bagay ito sa arms, chan, conical. Bagay ito sa palms, sa soles, pwede din. Mamamassage niya ng maigi. Now, ita-demonstrate ko sa inyo kung paano siya gumana. So, long press kapag i-start. Yan siya. Number 1 pa lang siya. So, kapag inilipat niya siya ng level, isang click lang. Then, pangalawa siya. Pangalawa. Pangatlo. Pang-4. Pang-5. Pang-6. Hindi siya ganun kaingay. Yan. Para siyang mini fan lang. Tapos, ilalang press niyo siya kapag i-off. So, mag-sample tayo. Gamitin natin tong conical. Long press. Yan. Ganyan siya. Yan. So, palitan natin. Gamitin naman natin yung U-shape. And as recommended sa arms siya. Pwede rin naman tong spherical. Kasi, yan. Ito naman sa kabila. Then, ito. Flat head. Pwede siya sa back. Paano ko kaya siya i-sample sa likod? Pwede naman dito, guys. Ganun lang kadali gamitin to. So, yun na.